Andito ako ngayon guys sa Angeles City. Yan. Bibili ako ngayon guys ng electric bike na pang service natin sa pamamalengke. So ayan guys. Naka-promo sila ngayon guys, kaya tatry kong bumili. Actually bibili talaga ako guys. So itutur ko kayo guys dito sa Tailg electric bicycle. So nagpaalam muna ako guys mag-video. So sa mga interesado diyan, pwede kayong bumili kasi may mga naka-sales sila ngayon. So yan guys, itutur ko kayo dito guys. Yan, pag gusto nyo bumili, bili kayo dito guys para pamasko nyo sa sarili ninyo. So ayan guys, itutur ko kayo. Keep on watching. So ito guys yung kanilang mga mga motor na electric nila. Yan. So ito guys yung bibilin ko guys. Ganito siya. Yan. Ang ganda niya guys. Naka-promo siya ngayon guys. Ngayong Pasko lang. So ayan oh. Pakita ko sa inyo guys yung promo niya oh. Ayan. Kaya lang nililipad-lipad yung banner. So naka-sale siya guys. Sa mga gustong bumili, punta na kayo. Ang laki ng discount nyo. 4,800 ang madi-discount nyo sa ganitong electric na bike guys. Bagong labas lang, 2021 model. So ang ganda niya guys, promise. So sana magamit ko siya ng maayos. So ayan guys. Ito naman guys ay yung parang pang patrol. Sinasakyan ng barangay, pero electric siya guys. So ayun o, ina-assemble na ni kuya yung battery nung binibili ko. So yung ganito ko guys ay ina-assemble pa, pero ganito guys yung kukuhanin ko guys. So isi-share ko din sa inyo guys, at ipakita ko din sa inyo guys yung mga naka-sale pa nila. Sa mga interesado, yan, pwede kayong bumili dito guys sa NWOW. Yan, ito guys o, naka-sale nila. Yan, dating 36,000, ngayon ay 33,000 na lang. So ayan guys, ang ganda niya guys oh. Yan oh. Ang ganda talaga niya. So ito guys ay dating 38,800, ngayon ay 35,000 na lang. So ang laki ng discount nila guys. Yan, Christmas to New Year promo. So ito guys, dating 24,000, ngayon ay 21,000 na lang. So ayan guys, ang dami nyong pamimilian dito guys oh. Pwede kayong mamili. So ayan guys oh. And wow, yung sa akin guys ay ina-assemble pa. Hi ate, say hi naman sa vlog ko. Thank you sa permission. So ayan guys, ang dami nilang pamimilian. Dito to guys sa Angeles. Anong address dito kuya? Henson Street po. Henson Street. Ah okay, sa Angeles in Henson Street to guys. So pwede kayong pumunta dito guys. Yan, ang gaganda ng mga nila guys, mga naka-display nila. So ayan, buhay na buhay yung mga kulay. Ayan. Bili na kayo guys. Ayan, regalo nyo sa sarili nyo pagka pumupunta ng palengke. Yan, lalo na pagka medyo konti lang yung mga bibilhin nyo, yan, pwedeng-pwede na. Hindi siya masyadong mabilis, tsaka tatlo yung gulong talaga niya. So ayan guys, ina-assemble na ni kuya yung battery ng bibilin ko. So yan guys, ito ang ganda nito guys oh. Yan, ganda, bili na kayo guys. So bali, ito guys oh, ang ganda, ang astig niya. Yan, dito to guys sa Angeles, sa harapan ng, dito sa main road ng Angeles guys, sa harapan ng gasolinahan ng V-Power, tsaka sa diba yun, Shop More Furniture, sa halos kaharap niya lang guys. So ayan guys, ang na-free ko guys, may helmet na ako. Tsaka ito guys oh, binigay sa akin. Kuya, ano to kuya? Mag-at po. Oh, yan, kaganda niyan guys oh. Yan. Yan, may free pa akong mag. Salamat sa NWOW. Yan. At yung helmet ko guys ay parang may facial pa. Ang bongga diba? Oh, ang cute niya. So try natin guys para naman makita nyo ng buo. Yan, susuot ko na siya. Oh, diba? Naka-plastic pa. Huwag ko na kaya tanggalin yung plastic. Ay, natanggal yung salamin ko. So ayan guys, so ang cute niya. Ang motor ko ay 3 gulong pero naka-helmet ako. So yan guys,
Pakita ko sa inyo mamaya guys yung binili ko guys. Yan. Keep on watching lang guys. Thank you. Tapos na siya guys. Isa-assemble guys. Yan. Ang ganda nyo guys. Sabi ni kuya. And wow lang ang malakas. Salamat Shopee. So yan guys. Tinetest muna siya guys ni kuya. Yan. Ilalabas na siya guys. At kami ay gogora na pauwi. So yan guys, sundan ko na siya. Magpapahatid muna ako guys pauwi dahil hindi pa ako marunong masyado. Guys, dinadrive na siya ni kuya. Yan. Bye bye kuya. So, update ko kayo guys. Puna ako. Bye bye. Hi guys, pauwi na ako guys. Magpahatid po na ako guys kay kuya. Yan. Bye bye guys. Update ko kayo pagdating ko sa bahay guys. Bye bye. Hi guys, welcome to my channel ulit guys. Pasensya na guys, hindi na ako nakapag-video kagabi pagdating ko dito sa bahay kasi medyo ginabi na sa daan pala. Pag-uwi ko kasi medyo padilim na yun guys, kaya pagdating dito sa bahay, so medyo nag-usap-usap pa kami nung nag-deliver nitong aking e-bike, ano ba ito? E-bicycle ba? Ano ba yan? E-bicycle. Yan. E-bicycle pala to. Ambay, nakakabulol guys. So yan guys, i-show ko sa inyo guys. Ipakita ko sa inyo guys, baka sakaling maisipan nyo din bumili pang regalo nyo sa sarili nyo sa ngayong Pasko. Yan. Ito guys, keep on watching guys. Yung binili ko guys na e-bike guys. Ayan. Papakita ko sa inyo guys. Yan, medyo ang alikabok na agad guys. So ayan guys, ayan, nilagyan ko muna guys ng halaman sa ibabaw. Kasi baka upuan, kasi nilagay ko dito sa aking katabi ng tindahan. So pinatungan ko muna siya guys ng karton para walang umupo. So ayan guys, nakapark siya guys. So na-testing ko na siya guys, na-practice ko na rin siya kanina nung namili ako. Yan, namili ako ng konting pandagdag paninda lang guys. So ayan siya guys, sa mga gustong bumili. Yan. Sa mga gustong bumili guys, ayan siya guys. Marami na siya guys maikakarga guys. Yan, may bubong pa siya. Yan, sa mga interesado, yan. Fiberglass siya guys, yung salamin niya, may side mirror din siya. Ayan, kabilaan. Tsaka, ang ganda ng mga ilaw niya guys. Yung may mga signal ka guys, pwede yung pagalimbawa liliko ka sa kanan, sa kaliwa, yung para talaga siyang sasakyan din guys, motor nga lang siya. So ayan siya guys. Tapos pag mamamalengke ako guys, dito ko lang ipapatong. Yan, tanggalin ko lang guys. Yan, dito ko lang siya guys ipapatong. Halimbawa naka-back siya guys, yan, pwede natin dyan ipatong. Tapos yung dito naman sa baba, pwede pa rin siyang paglagyan. So, hindi ko muna tinanggal yung plastic guys. Sayang naman. Pagpapatungan ko siya ng mga pinamalengke. Para hindi naman agad magasgas yung upuan. So, dito pwede pa rin paglagyan sa ibaba, sa may paa. Yan. Tapos, yung pinakalikod niya guys, may lalagyan din siya guys ng halimbawa, yung mga tumutulo na items. Halimbawa, galing sa palengke, yung isda, yan, pwedeng ilagay siya dito guys. Ang laki ng box niya guys. Yan. Ayan. Yan. Naka-promo yan ngayon sila ngayon. Pagka, ang alam ko kung hindi ako guys nagkakamali, 59,000 siya pagka hindi naka-promo. So ngayon guys ay nasa 56,200. Kaya ayan, medyo nagmadali ang lola nyo para maka-avail ng promo. Sayang naman kasi guys. So ayan siya guys. Ang ganda niya guys. Yan, yun nga lang guys, hindi pa tayo masyadong marunong. Hindi kasi ako sanay magmotor guys, bike lang ang alam. Yan. Para lang din ako guys nakakotseng maliit. Kasi may reverse din siya guys, napapa-atras din siya. Hindi mo kailangan mag-atras, magtulak-tulak kasi may reverse siya guys. Pwede mo siyang mapa-atras. Yan. Okay, maganda siya guys. Sulit. Pag sa hulugan yata guys, pag sa hulugan guys ay umaabot siya ng mga mga nasa 78,000, mga ganyan siya guys. Pero mga nasa 3.5 ang hulog niya. Depende yata sa sa pakikipag-usap niyan.
So, ayan siya guys. Ang cute lang niya guys. Kasama niya guys, yan, may helmet din siya. Kahit na yung naka-cover na yung ano niya, kahit may bubong, may helmet din siya. Tapos ito yung mga na-freebie ko sa kanila, mga na-free ko sa kanila. Yan, dalawang face shield. Ayan guys, nakakatuwa lang. Ayan, may dalawang face shield pa ako. Ito yung mga binigay nila sa akin free. Yan, dalawang disposable na face mask, dalawang box. So, pwede ko pa nga itong ibenta guys. Pwede ko pang ibenta dito sa tindahan ko. Dagdag income pa siya. Tsaka ito guys ay raincoat daw ito guys. Yan. Yan. And wow, electric bicycle. Yan. Raincoat daw ito guys. Pag umuulan, mayroon akong pwedeng ipang taklob. Ayan. Hindi ko lang alam guys kung sa katawan ko to o sa sasakyan. Pero parang doon mismo to sa sa motor siguro guys. Hindi ko lang alam. Hindi ko na siya guys anuhin muna. Yan, bubuksan. May parang ang hirap itupi. So yan yung mga na-free ko guys sa kanila. Kasama. Tsaka yung yung mugs, yung ceramic na na mug na timplahan ng kape kahapon ay nandoon na pala sa loob ng bahay guys. So ayan, nakakatuwa lang guys. May mga na-free pa ako sa kanila. Yan. So, ayan guys, ito yung paper bag nila, ang cute. So, ayan yung nila guys, yung Facebook nila sa mga interesado, gustong bumili, ayan yung Facebook ng nwow.com. Yan. Dito ko to guys, binili sa sa Angeles, dun sa main road ng Angeles. Yan, sa Tail G electric bicycle. Yan. Super e-bike. Nwow. Wow na wow talaga siya guys. Ayan, ang ganda niya guys. Yan. Yun lang guys. Yun lang ang share ko sa inyo guys. Yan. Din, sinare ko lang sa inyo guys. Hindi naman sa para magmayabang tayo guys. Gusto ko lang may share sa inyo para kung sakali man at interesado din kayo, pwede kayong bumili. Hindi sponsor to guys. Gusto ko lang din yung kanilang kasi maganda talaga yung nila, yung bang tawag dito, maganda talaga yung kalidad ng kanilang produkto. Yan, sa nwow e-bike, motorcycle, motor, ba yan, nabubulol talaga ako dito. Nwow na motor bicycle, ayun pala yun. So yan guys, regalo ko lang guys sa sarili ko kasi yung yung trailer ko guys, medyo mahirap din talaga pagka lalo pagka mabigat na yung karga, tsaka hindi ka talaga pwedeng magmadali. So yung yung trailer ko guys, yung bike ko na kinabitan ng trailer, pwede ko pa naman siyang gamitin pagka halimbawa hindi naman masyadong nagmamadali. Ito kasi guys, kahit paano pwede ko siyang magamit ng pag medyo nagmamadali tayo. Yan, medyo uwi tayo ng medyo mabilis din. So, hindi pa rin ako guys masyadong sanay na papracticein ko pa rin talaga siya kasi hindi ako sanay magmotor. Yung bike lang talaga ang kinasanayan ko. So, ayan, sa mga interesado, pwede kayong kumontak sa kanila. So, yun lang guys, na-share ko lang sa inyo yung kahit papako at pamasko ko sa sarili ko ngayong Pasko. Yan. Salamat guys for watching. Bye bye, ingat lagi ang lahat. And keep safe palagi. God bless us all guys. Mga kasari, bye-bye. Thank you so much always. Bye. Bye. Yeah.